lahat. Ang pag-uusapan po natin sa oras po na ito ay tungkol kay Direct Daryl Yap. Hindi naman lingid sa inyong kaalaman na habang lumalapit ang murder or murderer na ito po ay iere sa March 1, 2023, ay kinakailangan pong ma-hype ito sa publiko sa either nakaparaan ng positibo or negatibo ang negative uh, uh, publicity is still a publicity. Ano, kaya yung ginagawa nila kay Direk Daryl Yap still, that is for, for the benefit pa rin ng pelikulang martyr or murderer. In fact, aminado si Direk Daryl Yap na siya po ay isang instigator. Ano, siya po ay talagang nag-uudyok sa damdamin ng mga Pilipino nang sa ganun mapansin po ang kanyang mga obra at wala namang masama doon bahagi po yun ng pagiging artistik ng isang tao. In a sense na kaya po naging matagumpay ang MIM dahil ang ating mga damdamin ay talagang nag-alab noong mga panahong iyon at sinuportahan natin ito ng todo-todo dahil lamang sa isang parte na ito ay hinahamak, kinukutsa ng mga kalaban po natin sa politika pero ang pinakamahalaga eh dahil sa pagmamahal po natin sa mga Marcoses. Ngayon, yung sequel na Martyr or Murderer, eh ganon din po ang nangyayari sa kasalukuyan. ina si Direct Darilyap ng mga tao na kung tutuusin, eh wala namang kaugnayan sa kanyang mga obra. Pero nakikisakay sa kanyang pelikula nang sa ganon mapansin po ito ng publiko. At wala ding masama dyan sapagkat after all, lahat po tayo Pilipino, kalaban man yan sa pelikula, sa, sa showbiz industry o hindi, lahat po sila maaaring kumita. Kapag ka kumikita, ang isang pelikula, kikita din ng gobyerno dahil may kaukulang pong buwis ang mga yan. Pero siyempre, ang pagtutuunan po natin ng pansin ay ang mukhang pagtira nito pong TV5 anchor na sina Ed Gaw at kasaka si Luchi Cruz Valdez dahil kinall out po sila an an hour ago no or almost two hours nang na-post nitong si Derek Daryl yung kanyang yung kanyang saloobin hinggil po sa di umanoy pang aakusa sa kanya nitong dalawa na siya daw po ay tumanggi sa isang interview pinabulaanan po yan ni Derek Daryl Yap at puntahan po natin yung particular post nito pong si Derek Daryl Yap ito po yung kanyang post Meron pong tatlong photograph dito na ipapakita ko po sa inyo separately. Hindi ko po alam kung sino ito. Tapos yung dalawang photograph na may mga mensahe. Yan. Saka ito pa pong isa. Pakita po natin. Ang unang post ni Direct Daryl Yap ay ito. I do not know kung sino po ito. Ano, hindi ko siya kilala. Pero maybe baka kalaban po ito sa pelikula baka ito yung direct na director na ng itatapat na naman ngayon dito po sa martyr or murderer. I do not know. Wala naman akong pakialam sa kanya. Pero dito, sabi ni Direct Daryl Yap, I did not decline. I want a fair guesting sana all. Ano? <laughs> Oy, by the way, nakagagalak na kahit paano, tayo ay maliit lamang na vlogger napansin tayo nitong si Derek Darilyap at nag-comment doon sa isang pong reaction video natin and uh, lahat naman siguro ng vloggers ini-invite niya lahat ng mga nag-react na nakita niya nag-message siya ng invitations sa February 20 kasi yung grand conference nila eh, ng cast ng made ng uh, Martyr or Murderer but uh, katulad po ng sinambit ko doon sa pagsagot uh, ko sa kanyang komento in inviting me na pumunta doon sa grand conference ng uh, grand press conference nitong uh, martyr or murderer. Ako po ay hindi makakapunta, pasensya na. E, talagang ikinagagalak at kinatataba po ng puso ko ang personal na invitasyon na yun kahit yon ay dumaan sa harapan ng publiko. Hindi lang po talaga ako masyadong ma mahilig sa mga pagtitipon. Alam niyo naman siguro, I am an introvert individual. Kaya mas gusto ko yung simple-simple lang. Okay, salamat pa rin. Ganun pa man, kay Direct Daryl Yap, makakaasa po kayo na sa March 1, eh baka nasa Mega Mall kami ng aking asawa at manonood po ng Martyr or Murderer. Ano, nakakatuwa na dalawa na po ang kwento na hindi po natin nalaman noon. At sa kwento na yan, dalawang importanteng tawag ang <laughs> nalaman na po natin. Una, ang pagtawag ng ambasador ng Estados Unidos sa dating ng agaw ng kapangyarihan na si Corazon Aquino at ito po ay kanyang inutusan na huwag dalhin sa Ilocos Norte bagos ilabas ng bansa at yun nga po ay sa Hawaii na punta ang pamilya Marcos. Sa ikalawang pagkakataon, ito naman ay pinortray nung una pala nitong si, si Giselle Sanchez, si Cory Aquino at sa ikalawang pagkakataon naman, ito naman pong si Senator Amy Marcos na pinortray naman itong si Yula Valdez at doon sa tawag na yon ng ating uh, mahal na pangulo sinabi niya na I'mi mukang dinaya yata ako nilengi dalawang importanteng tawag at ano kaya yung ikatlong importanteng tawag sa susunod na episode nitong uh, sequel na ito o series na ito na ngayon po ay kinakasting na naman ni direct Daryl Yap yung panibagong pelikula sa hinaharap. Ano? But anyway, going back dito po sa ating pinag-uusapan. Ate Sergi Yuasa, salamat po sa 300 yen. Eh, sabi po dito nitong si Direct Daryl Yap, anong kachipan ito, chips? <laughs> The chips. Tapos tinag niya ang Signal TV, ang Signal Entertainment, at saka One News. Sa inyo po, Sir Ed Linggao, Ma'am Luchi Cruz Valdez. Ito pong mga tao na ito kung hindi po kayo masyadong pamilyar sa kanila, uh, news anchor po ito si Ed Lingao at si Luchi Cruz Valdez, executive po ito dyan po sa TV5. First picture, ito po ang tinutukoy ah. Ito po yung first picture. Eh para mabigyan ko kayo ng overview habang sinasabi ko to, punta muna ako dito. Ilipat ko lang yung babinabasa ko. Yan. Ito po yung unang picture ayon po sa post nitong si Derek Daryl Yap. Sabi niya rito, number one, bakit po pangalan ko pa rin ang inilalabas at pinag-uusapan nyo kahit hindi naman pelikula namin ang pinopromote? O, mukhang ginagamit itong si Derek Daryl Yap ng One News, The Chips. Tapos nakalagay pa dito sa captions, the chips invited Director Daryl Yap to talk about his film. He declined. Pinabulaanan po yan. Sabi ni Director Daryl Yap, hindi siya nag-decline. Gusto niya lamang ng patas na paglabas sa mga, o guesting sa mga nag-i-invite sa kanya. Okay, bakit ako po ang topic? Oo nga naman, may punto si Director Daryl Yap. eh. <laughs> dapat kung sino man itong tao na ito, I do not know kung sino ito, dapat kung ano ang concern niya, yun ang pag-usapan, hindi si Direk Daryl Yap. Bakit po, pero hindi ako naman ang, na, ang pagmumukha ang nasa screen. Bakit po ako? Number one, yun po yung katanungan nitong si Direk Daryl Yap. Siyempre, sa part ni Direk Daryl Yap, dalawa pong sitwasyon ang maaaring mangyari dyan this would be offensive para sa kanya but mas titingnan po natin sa positibong pananaw ito. Still promotion po ito sa publiko. Tinitira nila si Director Ilya, pinalalabas nila na decline ito sa invitations ng TV5 yet napopromote ang martyr or murderer aminin man nila o hindi. Kaya sabihin man ninyo na hindi maganda ang ginagawa nila kay Director Ilya nakakatulong pa rin po ito sa pelikulang Martyr or Murderer. Number two, second pictures. to Sabi dito ni Direct Daryl Yap and third pictures. One, two, at uh, two three. to Hindi Bakit po sinasabi nyo na nag-decline ako? Hindi po ako nag-decline. Pumayag po ako kung gaya nitong inimbitahan nyo ay live. Kung live po ay harap-harapan. Ang imbitasyon nyo po ay tape as live. Alam ko pong pwede niyong sabihin wala namang i-edit, pero namimiss ko na po kayo kahit di pa tayo nagkikita. <laughs> Posible pa rin po kasing ma-edit. Parang ang gusto mangyari ni Direk Daryl Yap, baka naman, eh gusto niyang makausap. Parang yung kay Daphne, kay uh, yung ating press briefer ngayon, si Osanya Daphne ba yun? yung press briefer po natin sa Malacanang. Di ba in-interview niya si Direk Darilyap at iba pang mga vlogger na nakapag-interview dito kay Direk Darilyap live streaming. Halimbawa, si Direk Darilyap nandito ngayon, kausap ko. O dapat ganon. Wala nang editing. Antimano makikita kagad ng public. Ganoon ang gustong mangyari nitong si Direk Darilyap. Ang imbitasyon niyo po ay, I'm sorry, nami uh, nandito na pala ako. Ako po, ayaw ko po ng ganon. Kayong mga host ay nasa studio ako via Zoom. Papuntahin nyo ko dyan, huwag ganito. At ito namang direktor na inimbitahan nyo, ang daming verbal diarrhea. Sino ba to? Ayan ba yung attorney Bins? Ang daming sinabing sinabi ko raw, pinagpapapansin nyo kasi. Huwag po tayong magsinungaling. I did not decline. I want a fair guesting. I am a supporter of Marcos, but I am not a Marcos. I will not seek divine justice. Pumapalag ako sa abot ng aking makakaya. Napakahalaga ng four lines dito mga tol. Ito, napakahalaga nitong four lines na sinabi nitong si Derek Daryl Yap. Sabi niya rito, I am a supporter of a Marcos, but I'm not a Marcos. Alam naman natin na si Pangulong Bongbong Marcos at kung sino pang ibang mga Marcoses, hindi sila sumasagot, nananatili lamang sila Natahimik kasi alam naman nila ang katotohanan. Hindi sila napalag. Pero hindi rin nila sinasabing mali sila. ano Ang sa kanila lamang ayaw nilang makisawsaw sa mga kaguluhan Pero iba si Direct Yap. Hindi niya rin ipinagpapasadyos ipinag, ang mga bagay-bagay. In other words, pumapalag siya. Parang tayo. Kapag ka may mga bashers na pumapasok dito, nasasabon ko ng mga bobo at tanga. Ganon si Direct Darilyap. Very outspoken po siya sa kanyang personalidad at kung ano yung gusto niyang sabihin, eh sasabihin niya. But going back dito sa mga photograph na ito, ito po yung pambibintang ngayon ng TV5 na pinabulaanan na nitong si Direct Yap o ng The Chips, si Edling Gau, at saka si Luchi Cruz Valdez. Kasi TV5 as a whole, eh, uh, yung mismong kumpanya yon eh ang nag-invite lang naman sa kanya eh di umano yung dalawa na kanyang kinol out dito sa kanyang post sabi po dito basahin ko lamang for the record hi direct invitation po good day Mr. Daryl Yap we would like to invite you for a tape zoom interview on the chips our host will will be Luchi Cruz Valdez Edling Gao Ami Pamintuan and Roby Alampay topics martyr or murderer. We hope you can join us on Thursday, February 16 from 4pm to 5pm. By the way, February 14 po sinentong message for the said taping. The interview will air on on One News Channel 8250. I do not know kung, kung ano yung 8250, baka megahertz po yan. It will also be on Facebook and YouTube Live. Thank you and looking forward to a favorable response. Sincerely, Madeline Lacson, guest producer, Signal TV, One News. Yung isang mensahe nakalagay po dito, ang conversations na po yata nila. Okay, nakalagay po dito, Moises Fernandez, gawa po tayo new Viber group with MOM Cast, with Ma'am June and oh, go po, sabi ni Director Rilap siguro. Payag po ako kung live, sabi niya. Live po, hindi taping. Kasi Kuya Moy, pag inedit, sinasanitize nila ako. Tama naman. O, true po. Chop chop pag taping po, just clearing po TY. From the chips, high tape as live po itong taping. Bale no, cuts. Nasa ng live doon kung, kung, kung tape lang? Ano? Parang in-interview mo lang, halimbawa ako, tapos i, i show mo sa, sa publiko sa ibang pagkakataon. Hindi na po live yun. Ano? yan, bali no cuts, no retakes, etc. Kung ano yung flow, yun rin ang ere. O, yun naman yung pangangatwiran ng The Chips. sina host na sa old studio, tapos si kahit Zoom, si Direct. From The Chips po, Direct. O yan, pero ang sinasabi kasi ni Direct Daryl Yap, ayaw niya ng ganyan. Ang gusto niya is yung talagang live interview na actual na mapapanood real time ng tao yung ginagawang interview. Marahil, ang iniiwasan kasi dito nitong si Direct Daryl Yap, e ma-filtered yung kanyang interview. Sabi niya nga in, in his word, ay ma-sanitize. Baka kasi palabasin na hindi maganda ang pinalabasan ng interview. Tapos, syempre, hindi naman din po yun magiging maganda sa resulta o sa perception ng publiko. But, sa huli mga tol, tinitingnan ko itong pangyayari na ito na favorable pa rin kay Direct Daryl Although, kailangan niyang bigyan ng emphasis ngayon sa publiko na siya po ay hindi tumanggi kung hindi gusto niya lamang ng peer guesting at live real time yung kanyang interview, hindi po tape live ano. Makakatulong pa rin ito sa promotions ng Martir or Murderer. Kaya wala pong talo dito sa parte ni Derek Darlap. Inaatake siya pero higit nating nauunawaan naman siguro na yung pag-atake na yan kay Direct Daryl is a good promotion pa rin para sa pelikulang Martyr or Murderer. On that regard, ano ba ang mga possibility sa Martyr or Murderer? So much expectations kasi alam nyo noong nanood tayo ng Made in Malacanang, eh talagang karamihan po sa inyo mga napaluha, uh, nangilid ng luha. Ako, nangilid ng luha ko. Kahit lalaki ako, senti ako ay sentimental eh. Hindi naman ako, emotional din ako. Ano? Hindi naman ako, hindi iyakin na lalaki. Iyakin din talaga ako sa totoong buhay. Tapos, naglasting yung sa ating memory, yung mga, mga events doon po sa ipinakitang chapter by chapter. Kaya ini-expect natin ngayon na kung hindi man mapan kung hindi man mahigitan ng martyr or murderer ang made, made in malakanyang is makapantay nito yung naging uh, expectations natin sa nakalipas na pelikula at sa sequel nito na martyr or murderer at doon masus matetest ngayon kung ma-maintain itong si Direct Daryl Yap ang intensity ika nga kasi intensified talaga eh, yung feelings natin doon po sa panonood ng Made in Malacanang. At dito, titingnan natin kung ito ba ay mauulit muli sa martyr or murderer. Ang pinakaiba lamang for fair critics, mga tol, talagang mas pinag-usapan noon ang Made in Malacanang. Election time pa lamang pinag-uusapan na ito. Every day, every hour, ang daming nagko-cover ng mga vlogger. But unfortunately ngayon, hindi masyadong ganon ka-hype sa publiko itong martyr or murderer. That is the reality now. Unlike, comparatively speaking, I am not saying na hindi pinag-uusapan ng martyr or murderer. Pero comparatively speaking, mas hype na hype sa publiko ang made in Malacanang noon kumpara ngayong martyr or murderer. Maybe dahil tapos na po ang halalan at nanunungkulan na po ang ating Pangulo at nakapokus na siguro tayo sa mga activities ng ating mahal na Pangulo. Kaya from time to time na lamang na pag-uusapan ito pong martyr or murderer. Yet, nagtitiwala pa rin ako sa kagalingan ni Direk Darilap. Kahit hindi ito ganoon ka-hype kumpara sa, mo, sa Made in Malacanang, tingin ko magiging blockbuster pa rin itong pelikula na ito. Same with Made in Malacanang. I just hope na kung i-estimate natin, kasi ang made in Malacanang, kumita yata ng 700 million pesos sa showing nito worldwide for the past months. Itong martyr or murderer, sana makuha niya yung ganong gross sales. Kung hindi man, wag bumaba sa 500 million pesos. Bakit ko sinasabi yan sa harapan ng publiko ngayon? Hindi dahil negatibo ako kung hindi nagnanais akong kumita ang isang pelikulang Pilipino. Hindi lamang pelikula ni Direk Daryl Yap. na po tayo ng foreign movies, mga tol. Mas tinatangkilik ng mga Pilipino ang foreign movies. It's high time now na tangkalikin din naman natin ang mga local movies. Lalong-lalo na ito, pino-portray ang Pamilya Marcos, kung saan ang main character nga, siyempre, ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, ang kanyang kapatid na si Senator Amy Marcos at iba pang mga Marcoses. Pagka ito'y kumita, alam nyo ang epekto niyan, maganda sa ekonomiya. 700 million pesos na kinita ng Made in Malacanang, may tax po yan na mapupunta sa gobyerno at yung tax na yon na napunta sa gobyerno, gagamitin po yan ng gobyerno sa mga proyekto at programa nito sa hinaharap ganun din naman itong martyr or murderer. Kaya sana kumita po ito ng kasing laki ng kinita ng Made in Malacanang at mangyayari lamang po iyan kung susuportahan po natin, panonoorin natin ang martyr or murderer. And please, nakikiusap po ako sa inyo. 250 pesos, masyadong mahal. 300 pesos, masyadong mahal. Yet, wag po nating dayain ang pelikula in short, wag po tayong magtangkilik ng mga pirated movies. Ang daming nagtatry na i-record ang Made in Malacanang, nag, nagsagawa ng pag-record sa Made in Malacanang, clip by clip by clip, in-upload sa TikTok. Pagka pinagtagni-tagni mo yung mga clip sa TikTok, nabuo mo na yung pelikulang Made in Malacanang. At wag na po natin ulitin yon mga tol. Kung gusto nyong mag-content sa TikTok o sa ibang platform ng, sos ng social media platform, eh ang gawin nyo na lamang, reaksyonan nyo po yung pelikula na to the extent na magnanakaw po kayo ng video sa loob ng sinihan tapos i-upload nyo po sa TikTok. That is a criminal offense. anti camcording Act of 2010. I forgot the exact... Uh, tingnan nga natin. anti camcording Act. 2010. Ano bang Republic Act ito? Okay, that is Republic Act 1088. Ano? 10088. The Anti-Camcording Act of 2010. Kapag ka nahuli po kayo, nakakahiya naman. Pro Marcos tayo. Tapos makakasuhan po kayo ng criminal offense. Pagkakakulong at multa po ang hatol po dito. Kaya bilang pagsuporta, sa ating Martyr or Murderer na pelikula na obra ni Derek Darlia. Panoorin po natin. Huwag po tayong mag-record. Please. Dahil the moment na nagre-record po kayo, ninanakawan nyo po ang pelikulang Pilipino at tinatanggal nyo po yung pagkakataon na kumita po ito. Kahit yan ay kapiraso lamang ng pelikula. Hindi kinakailangang i-record mo ng buo. This is special law. Sabi nga natin sa ating mga previous live streaming, malum prohibitum does not measure the intention of the offender. The moment that you did the the unlawful act, you have deemed committed the offense. Yari ka. Kulong ka, multa ka pa. O, at ayaw nating mangyari yon. Higit sa lahat, nakakahiya po yon. Isang pro Marcos, nagnakaw ng clip ng pelikula. Kasi ganun talaga ang magiging perception dun eh. No matter kung ano man ang intention mo, katuwaan lamang. Pag nag-open ka ng video cam sa loob ng sinihan, lip mo yon, pag nanakaw po yon, regardless kung ano man ang iyong intention for safekeeping, for, uh, for uh, record purposes, for private use, still nagnakaw ka at hindi po maganda yon. Going back, dito po sa sa reaction ni Direct Daryl Yap kay Edling Gao at kay Luchi Cruz Valdez, ako'y nagpapasalamat sa inyo Mr. Ed Lingao at kay Luchi Cruz Valdez dahil po sa inyong mga maling paniniwala. O sabihin na natin, tama ang paniniwala ninyo pero dahil hindi niyo respeto yung ini-invite niyo kung ano ang gusto nito, eh nakakatulong pa rin po ito doon sa tao. Sa katandaan po ninyo, hindi porkit media organizations kayo, pag kayo 'yung nag-invite, kayo na masusunod. Anang ganoon. Unang-una hindi ko alam kung may involved na pera dyan. Kung babayaran nyo ba si Direct Daryl but I believe walang bayad dyan. That is voluntary basis lamang. Eh kung voluntary basis na nga, tapos magdidictate pa kayo na kayo masusunod, ayaw nyo namang sundin yung gusto ng guest, eh wag nyo lang siyang i-invite. Tapos wag nyo siyang siraan sa harapan ng publiko. Sabihin niya pa rito, he declined. di ang linaw-linaw, nakipag-usap naman si Direct Daryl si sa inyo na ang gusto niya, live real time, hindi live tape. Okay? With that, maraming maraming salamat.